nyo. Dati, lagi na sige si Papa. Lagi siyang gumigising, kasi lagi sa akin. Imbis na siyang mapagod, tahimik na si Papa. Kaya naluloko. Kaya simula ngayon, aalagaan ko siya sa abot ng aking makakaya. O nga pala, ubus ang power cells ni Papa. Nakabili ka ng bago. Power Cells Brand, pagtitiwala, ibigay para sa mga taong mahal ng tunay. Mahalaga paalala, ang Power Cells Brand ay hindi gamot at hindi dapat gamitin ang gamot sa mga tulad ng Nawawalan ng gana. Grabe, no? Parang ano lang siya. Bente. Yung minuwalan 35 yun. Ano ka minuwalan 35? Gago. 35 ba yun? Daga. Melo del Prado. Favorite ni Mami yan. Jotaro. Mula kay Jotaro. Kakamo si Jotaro. Louis Beltran.
40. Ayun, bibilis eh. Ganyan ang mga driver ngayon, Lord, no? Kailangan mo talagang maingat. Sabi nito, pag nagka-chronic disease ang immunity, lalong hihina. Magpapatak ng immunity with proper diet and exercise. Opo naman. Umaga sa tita. Immune Pro, the most doctor-prescribed vitamin C and zinc brand. Source IGDI and PMDI 20 years and 2nd Sem 2024. Unilab yan. Ascorbic acid zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Ang tunog ng immunity, nahirap lumaban sa sipon. Matagal ko balik sa sipon symptoms. Matagal ko balik sa sipon symptoms. Versus immunity na nag-uniform Sa Neonet B++ Forte with zinc, pinalakas ang immunity versus previous formulation. Grabe, no? Sa sipon symptoms by 2 to 3 days with proper diet and exercise. Kaya balik saya sa mga gusto mong gawin. Agagang Unilab yan. Phenylephrine HCl plus chlorpheniramine mountain plus paracetamol plus zinc is the generic name of Neonet B++ Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang tubig niyo ba'y pinapupuluan o binibili pa para iwas sa diarrhea, cholera, typhoid, dysentery at iba pang waterborne disease? Uminom lamang ng malinis na tubig. Para sa malinis na tubig, mag-Aquatabs Water Purification Tablet. Isang tableta para sa 20 liters na tubig. 7 pesos 50 centavos lang ang SRP. Tumawag sa Healthy 2111 Pharma Incorporated 02-858-46904. Mabibili sa accurate drug source at the generic pharmacy nationwide. Proclusion sodium is the generic name of Aquatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahalo mga bigas, kwento nila. Oo, damang-dama ko. Napakabigat. Ang anak ko. Tama ang pinating alaga ni Mommy. Big Gatin sa vitamins na tulong sa papagaan at papalusot. Big Gatin si Baby. Kasi araw-araw nakasigit-sigit. Alaga pa ni Mommy with proper diet and exercise. Kahit gaano ka pa kakita, anak, kakayanin ko. Tama ang Big Gatin alaga. Alaga sila yan. Malaga pa, ang sigit. Kaya hindi na mo at hindi dapat gamitin pa na mo sa lumapuri na. Mare, walang punta mo. Bibili ako ng health care capsule. Health care capsule? Yes, Mare. Food supplement ito na may green tea, acai berry, acerola, wolfberry, butterberry, cranberry, raspberry, bilberry, at mango tea. Alaga mo sa health care. Yes, ito mo. May berries na, may mango pa. Bibili na rin ako yan. Nice care apps. 50% tayo. Store nationwide. Para sa katutunan, mag-text o tumawag sa 0928-026-505 at 8400-5266. Para ka para ang health care ay hindi madaling dapat yung matapos sa pagkulit sa sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan mo parang robust. Gawa ito sa medium extra, L-arginine, Sorgalia, Cynomorium, Let's say 85%. exercise. Para makasiguro, bumili sa mga medical transport nationwide. Robust, 75 pesos, SRP, per tablet lamang. Robust, para sa mga palalakihan. Pag-ibig sa inyo ng ADC Healthcare International Corporation. Para lang maalala ang robust